So, what's up mga ka-jok-jok at mga chong? At nagbabalik na naman po tayo. So, ayan, bago kong umpisahan lahat ng ito is mag-shoutout lang po muna tayo. So, mga apat lang to. So, unahin natin si Austin Pelos. Yan, tropa ko yan nung grade 9. So, shoutout sa'yo. Shoutout din kay Faith Sangkap. So, medyo close ko sa social media. So, ito, sunod din si Elisa Garcia. So, shoutout din sa'yo. Sunod kay, kay Vicedo Tabilog. So, yun, basketball player ng St. Jude yan. So, shoutout sa'yo. So, ngayon, ang gagawin natin yun is So ngayon ang gagawin natin for today is unboxing my new Ringlight. So yeah. Bumili ako nito kay so friend ko sa FB kay Camila Capelan. So shoutout sa iyo. Thank you nga pala sa Ringlight at sa pagtitiwala sa buyer na so sana maging suki mo ako. Yeah. So shoutout sa iyo, Camila. So ayun, gagawin natin ngayon is pag-unbox sa Ringlight na to at paano i-set up. So papakita ko sa inyo yung kagandahan na itong Ringlight na binili ko. So worth it na siya, 950 pesos lang siya kay Camila. So kung gusto nyo bumili nito, ayan, ilalabas ko yung pangalan niya sa FB. So add nyo na lang siya, tapos PM nyo na lang kung bibili kayo ng Ringlight. Marami siyang binebenta pero ito lang yung binili ko. Ringlight talaga gusto ko. So yan, de-demo ko sa inyo paano set up ito. So umpisa na natin. Let's do this. So umpisa na natin. So ayan, umpisa na natin pang unbox ng Ringlight. So unahin ko ngayon is yung stand para madali siya i-set up. So ayan, bubuksan natin. Ito yung laman niya. Wow! Stand. Yun yung stand. So ayan, meron pang laman ito ito, ayan. Hindi ko alam tawag dyan. Putang ina mo, ginagawa mo! Ito yung handle ng phone. Ayan. So, set up muna natin yung stand, tapos lalagyan natin yung Ringlight. Lalagyan natin yung Ringlight. So, zap. So, grease. So, ayan, may adjustment pala siya dito. Kaya, mahaba. Wow! Ganyan lang muna. So ngayon, ilalagay natin ito. Pagkakalam ko ito muna. Ayan. Dito nilalagay yung Ringlight. So ayan, lalagay natin ito.
So next unbox natin is yung ring light. So titignan natin siya. Wow! So ito na yung ring light. Lalagay na natin siya sa stand. So ayan. Yan natin siya. Ayan, nakita ko yung ano niya, remote. Ito. So ngayon, sasaksak na natin siya. Ay, bago isaksak natin, lagay muna natin pala itong phone holder dito sa may light. So ngayon, isasaksak natin siya. Ayan. Now is on. Wow! Wow! Big. So ayan. Papalitan natin siya ng ilaw. May white siya. May white. Yellow, medyo yellow, hindi ko alam yung tawag dito. So, ayan, tiyaan. So, ayan na. Yo, what's up? Naka-setup na siya. So, i-adjust natin siya in, white light. Wow! Style. Mga Aussie dogs. So ayan, may adjustment siya. So pwede mo siyang hinaan. Ayan, hina siya. Pwede din natin laksan siya. Ayan. Yun. So ito mga so next slide niya is wow! Putang ina mo, ginagawa mo! Pwede natin siyang hinaan. Siyang laksan. Powerful. At isa pa, medyo light na siya. Brown and white light. So, pwede natin siyang hinaan. Oh my god. Ayan. So, sapat lang lakas niya. Pwede natin siyang laksan. So, ayan. So, pwede siyang... Are you crazy? Talk. Really, nigga? Ang vlog. Wow! So, pwede siyang pang-photoshoot. Ewan ko, may lang nakabili ng ganito. So, ayan. Tatry natin siya ngayon. So, what's up, mga motherfuckers? So, tignan nyo naman. So, ayan. Ilagay na natin siya sa ring light. So, tatrayin natin siya kung gano'n siya kaganda. Mga ka-joke-joke. So, i-adjust na natin siya. In the light. So, inahan natin. Wow! Laksan natin. Wow! So, next light. Wait lang, mga malabong tags. So, yellow. Oh my wow. So, hinaan natin siya. Namtaman lang. Wow! Pwede natin siyang laksa.
pwede natin siyang baguhin ulit. In the brown light and white light. So, ayan. Kinis ko. Really, nigga? So, makakatipid tayo sa kuryente ngayon. So, ayan. At dyan lang po nagtatapos ang unboxing Ringlight. So, ayan. Thank you nga pala ulit kay Camila. So, ayan. Thank you sa Ringlight. And yun lang. So,